Yes, what's up mga papi, mga mami, mga chong, mga chang. Ayan, dito na naman po ulit tayo sa another vlog. Meron tayong i-unbox ngayon na in-order namin from Lazada. Ayan, syempre nakikita nyo na sa title kung ano to. Ito ang SoundMagic ES18. Alright, SoundMagic ES18 in-ear earphones. Ano naman tawag dyan. Way back before pa, I'm very fan ng mga earbuds para noise cancellation ba, diba? So noon pa man mahilig na akong maghanap ng mga magagandang earbuds na hindi ganoon kamahal. So nandiyan dati ang Creative, unang-una kong naging earphone is itong Creative EP630. Ayan, isa yan sa mga nagustuhan kong in-ear dahil sa price range niya, no? Then nakilala ko nga itong SoundMagic. Ang dati kong gamit is yung SoundMagic PL11. Ayan, yan, napakaganda ng tunog. Nung nagpakilala sila sa market, nagustuhan ko talaga siya kasi hindi siya ganun kamahal. Tawag nga nila bang for a buck audio. Ilang taon na akong hindi gumagamit ng earphones or whatever. Ngayon parang trip ulit natin, no? Lalo na dahil pag nag-edit, hindi rin ako fan kasi ng mga headphones kasi lalaki. Ito nga SoundMagic, ito ang nagustuhan ko. So ito yon. Ito yung mga bagong models ng SoundMagic. In order natin to sa Lazada for 600 pesos. Ayan. Ito yung Lazada link. I will put down the link below. Okay? SoundMagic ES18 in-ear isolating earphones. Ayan. Di ko lang sure, no, kung anong kulay ito. Pero ito, i-unpack na natin to, unboxing. Pero bago yan, no? Dito muna tayo sa ating mga shoutouts. Si Brainwash. Ito si Brainwash. Yo, Papi Vlogs, lagi kong pinanonood ang mga videos mo. Hahaha. Sana sa susunod SOB Legend naman i-review mo. Pilitin natin yan, Papi. SOB Legends. Ayan, shoutout sa iyo, Brainwash. Alright. And ito kay Dayun Baby. Ayan, haha, Paps, video ka. Local versus Malaysian na juice. Thank you, Paps. Yung tropa ko kasi sinasabi mas masarap daw Malaysian. PS, magulo ka nga kausap. Nakikita sa video ko minsan nagbe-baby talk pa tayo, mga chok. Minsan ang gulo ko magsalita, no? Bulol eh. Salamat ulit sa'yo, Dayun Baby. Syempre sa atin, kung versus Malaysian or Philippine made juices, depende naman sa panlasa yan, Papi. Pero ako, local pa rin. Syempre support our own. Yan pa rin. Bihira akong tumitikim ng foreign juices. More on proud ako sa mga local juices natin. Siyempre, lasang Pinoy. Yan. Okay, Dayun Baby, shoutout sa'yo, Papi. Ayan. At saka si Luigi Villanueva. Isa lang ibig sabihin, kaya nagula-gulanit agad pitaka mo, Papi, laging puno ng laman. Wow! Sana nga, Papi. Shoutout sa'yo, Papi, Luigi Villanueva. Ito, shoutout sa'yo, Joey Lee. Yo, Papi. Pa-review naman ng MCM Resin Mods. Ayan, sige, Papi, pag meron tayong MCM, pilitin natin yan. And, Papi Timothy Bugayong. Ayan, shoutout kay Papi Timothy Bugayong. Ayan, Papi. Long time no see, kakabisita lang nito kanina na sa akin. Okay, hayaan mo na lang mga bashers, Papi, basta enjoy lang. Isa lang ibig sabihin pag meron kang bashers, Papi. Alam mo na yan. Nga pala, paisa naman, shoutout. Wala pa ako eh. Ayan, shoutout sa'yo, Papi Timothy Bugayong. Shoutout sa'yo, Papi, and kay wifey mo. Hello, Raymark Ginto. Idol, nagbablog ka na pala ngayon. Favorite ko talaga yung kanta mong Ayokong Tumanda. Nakakamiss yung concert mo, Idol. Jugs. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda kung hindi ka kasama.
So, ano, kamukha ko si Jugs. Alright, thank you, Papi. Meron na pala akong kamukhang sikat. Alright, si Papi Raymark Ginto. Ayan, okay, mapunta na tayo dito, no? So, unbox na natin to, mga chong, mga chang. Let's go! Okay, unbox na natin to. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Siyempre, kailangan natin ng si Mr. Scissor. Ayan. Yan. Oy, resibo. Item code Sound Magic ES18 green. Ay, kulay green. Makita na natin to, no? Alright, ayan na. Parang gula-gula nito. Sound Magic ES18. Ayan, mga chong. O, ayan. O, to. Ayan. Sound Magic ES18. Okay? So, maganda yung box niya, no? Pero, mong nagula-gulanit yung box. Oh. Gula-gula. Lazada. Anyari, mukhang naipit to. Pero ano siya eh. Naka-bubble wrap eh. Pero durug-durug eh. Pero tingnan natin. Basta gumagana, wala tayong problema dyan, mga chong, no? Okay? O, base sa box, medyo gula-gulanit. Okay, buksan na natin to, mga chong. Base sa aking nakikita, meron siya ditong kinakat. Pero tingin ko meron sa ilalim. May shortcut sa ilalim na hindi mo na kailangang magputol. Ayan lang siya. Ito yung secret dyan eh. Kung matagal ka nang bumibili ng mga ganito, nasa ilalim lang yung secret niyan. Ayan. Nakasil yan eh. Nasa ilalim lang yan. Oh, di ba? Oh. Wala kang sinirang seal dito. Hindi sa ilalim ang bukas. Di ba? Lupet! 1 point tayo dyan! Nahulog. Kulay green, mga chong. Sa nakikita nyo naman, oh, meron siyang extra earbuds sizes. Ayan, siguro meron yan small, medium, large. Ayan, normally, medium yung nakakabit. As I can see, no? Medium nga yung nakakabit. Kasi ito napakaliit, tapos ito naman napakalaki. So, ito yung medium. So, wala na tayong nakikita sa box niya, no? Ito yung box. Wala na. Oh, wala na. Woo! So, ito na. Okay, ito na yung yan, yung Sound Magic. Okay. Ayan, oh. Ayan, mga poppiness. Sana naman hindi gamit to, no? Oh, mukha naman bago. Hindi naman siya amoy tutol eh. Ayan. Okay. Ito, mahaba-haba naman siya. Color green yung napunta sa ating kulay, no? Yan, L-type. So, iwas bengkong to. Lalo na pag nakabulsa, nakalagay sa phone or whatever. So, iwas tupi ng cable, no? Kasi nga L-type. Yung kanyang cable, no? Color green. Color green. At saka mukha naman matibay, oh. Chong. Makapal yung cable niya. Para sa price range nito, napakaganda na nito. Para sa 600 pesos, no? Sa itsura pa lang, maganda na. Tingnan natin sa close up, no? Ayan. Ayan. Yan yung logo ng Sound Magic. Tapos dito sa kabila is ES18 nakalagay. Ewan ko kung nakikita. Ayan. Yan yung kanyang close up ng earbuds. Ayan. Napakaganda niya. Suwabe. Oh. Ayan. Diba? Tapos yung cable niya, oh, maganda. Diba? Actually, meron pang isang model to na may mic for mobile phones talaga. Oh. Pero mas pinipili ko yung walang mic eh. Mas gusto ko yung walang mic. Alright. Because the sound have magic. Okay, yan na, mga chong, nakita nyo na, no? Malupit to. So, pakinggan natin ngayon, no? Siyempre, isa-sound test natin to. Ano pa bang gagawin natin sa review to? Kung sa phone may drop test, eto full test.
tatali natin sa motor, tapos patatakbuhin natin yung motor. Hindi, walang gano'n. Masisira talaga to. Pero mukha naman matibay talaga to, Chong. Gusto yung magic? Gusto yung magic? Isang buyan. Tatali ko ngayon. Okay? Gusto yung magic? Cutter! Joke lang. Sinira. Ayan. Sound test natin to. Siyempre, gagamitin natin iPhone. Ayan. Sa ating iPhone. Okay? So, napakadali lang, no? Ang gamit ko ay iPhone 7 Plus. So, sasaksak nyo lang dito sa... Wala pa ng earphone jack. Kailangan ko ng adapter, no? Iba nga pala, teka lang. Okay, nagbabalik po tayo, no? Mga chong, mga chang. Okay, nakakuha na po tayo ng ating adapter para sa earphone. Okay, so syempre, pasok na yan dyan. Okay, no? So, kakabit na natin ngayon sa ating iPhone. Ayan. Okay, so ganyan lang po paggamit nito, no? Papasok nyo lang yan. Kala mo napaka-techy. Ayan. Okay, so makikinig tayo ngayon, no? Itetest muna natin kung gumagana to, no? Kasi kabubukas lang natin, mamaya sira. Okay, babalik natin sa Lazada to, pero check natin. So, okay, mag-play muna tayo ng music. Kalimutan mo na yan, sige maglibang, huwag kang magpakaibang, dapat ay Mali, makakakawin tayo dyan. Iba. Narinig nyo ba? Gumagana siya, Chong. Okay, no? Gumagana siya. Alam ko naririnig nyo, no? Favorite ko kaya yung kanta na yan, yung play. Okay? So, play ulit natin. Play. Huwag na nga yan, makaka-copyright tayo ng mga chong. Iba. Yung ating favorite, no? Yung ating favorite na panigurado ko, alam na alam nyo itong kantang to, no? Ito, favorite ko rin to, eh. Yung lagi kong ginagamit sa ending na kanta, no? Kasi yun, no copyright yung kantang yun, okay? Yun yung So Alive by Jill Bundy. Sa mga nagtatanong pala, no, kung ano yung ending song ko, yan, ang ganda niyang kanta na yan, no? Naging favorite ko na yan. Kaya lagi, yan ang ginagamit ko sa ending. So, test ulit natin, no? Yeah. Maganda yung bass niya. Ang linaw ng music. Tapos yung mid-range niya, no, maganda. Yung mid, tapos napansin ko agad yung bass, pero wait natin yung may drums na, no? Diba? Okay. Okay, stop na natin. Okay, no? Bass sa aking naririnig, no? Maganda yung mid. Lalong-lalo na ang nakakaakit dito. Yung bass sound niya. Solid, mga chong. As in, solid. Yung high niya meron konti, pero ang mapapansin mo rito, no, yung kanyang bass maganda. And pag suot naman siya, comfortable naman siya, no. Komportable naman siyang suotin. Hindi siya nakakairita. Para sa price range niya na 600 pesos. Sulit na itong Sound Magic. Sarap yung kahon, tinapon ko, eh. Ayan. Okay, yung Sound Magic ES18. Okay, napakaganda niya, mga chong. Para sa price range niya na 600 pesos, wala ka nang hanapin. Sound quality,
bass quality mid, yung high maganda. Yung clarity ng tunog maganda. Okay, recommended ko to para sa mga naghahanap ng mga budget earbuds in-ear, mga naghahanap ng mga bang for a buck audio earphones. Para sa ito. Again, meron silang yung merong mic nito, nasa mga 700 ata yun eh. Okay, 700 plus. So, konti lang yung diferensya. Kung gusto may mic is nasa 700 plus. Yung walang mic, yung talagang earphones lang talaga is nasa 600 pesos only. Sa Lazada. Hindi to, again, hindi to sponsor or whatever. Binili talaga namin to. Okay, from Lazada. Ayan. So, ang comment ko lang sa Lazada, no, okay naman. Okay, bago naman siya, no? Bago naman. Tapos maayos naman siya. Yung kahon lang medyo durug-durug nung dumating. Ayan, no? Medyo durug-durug lang. Pero other than that, no? Okay. Okay. Okay siya. Okay siya, chong. Mga chong. Alright. So, again, dito na tayo magtatapos, no? Sa ating thank you vlog. Okay. So, Sound Magic ES18. Maganda mga chong. Again, do subscribe here in my channel. Salamat po sa sumusuporta sa Yo Papi Vlogs. Hanggang dito na lang po tayo. Hanggang sa muli. Shut up. Sign off na tayo mga chong. Yung pala, no? Yung pala yung sabihin ko. Okay, hanggang sa muli. Sign off na tayo. Alright, peace. How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down. I'm used to all the pressure.